Ito po, magluluto tayo ng another recipe na kagigiliwan ng mga nag-iisip na kumita. Ito po ay bagay sa atin, lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemya at maulan, lalo na't bare months na taglamig. Kaya itong lulutuin natin ay napakasarap, napakasimple, at ito ay pinipilahan sa mga nagtitinda ng mga pares. This is the beef pares na popular at ipapakita ko sa inyo ang sikreto kung paano ang pagluluto in simple way. In my own simple way of cooking the beef pares. Kaya tunghayan nyo, let's go! Ito po yung nilulutong pares, ito yung beef, karne po ng baka. Ngayon, ipapakulo po natin sa tubig. Dito sa labas, wala akong dirty kitchen na maayos, pero at least makakaluto ako dito. Papakita ko sa inyo na akong tubig dito na 2 liters. Ito ay papakulo natin. Dagdagan lang natin ng asin, bawang, luya, sibuyas, at paminta. Okay? I will show you. Naghaling ako dito. Ayan. At ilalagay natin itong ating pakukuloang tubig. Umapoy na siya. Alam niyo yung kahoy na ginamit ko na firewood? Yan po ay yung nagamit namin na damba dito sa ginagawa naming bahay na hindi na nagagamit yung mga, kumbaga, itatapon na nila na mga kahoy, mga kukulamber, ay ginamit ko para naman magamit. Recycling. Simple lang ang mga sahog nitong pares, kaya ang dali-daling lutuin. Pero tignan nyo mga aspiring na mga mag-business ng pares. Ito ay napaka-simple. Ito lang ang mga ingredients na kailanganin, guys. Oh, we have here the luya. Siyempre luya dahil baka para mawala yung anggo niya. At ito rin nakakatulong din yung sibuyas, yung laurel, yung paminta. At saka meron siyempre konting salt. Konti lang kasi ilalagyan natin ng itong nor caldo con sabor de res. Wow! Ano ito? Espanyol. Pero pwede yung beef cubes. Beef cubes na yung nor na bibili sa supermarket. Meron yung cubes nito. Pwede rin. Pero ang meron kasing available sa akin ay powder. And then, para sa last na touch, mamaya, finishing touches, ay meron tayong oyster. And then, we have also the Silver Swan soy sauce. Tapos, meron syempre mamaya, medyo para palaputin natin konti at sumarap yung ating pares, ay merong cornstarch, syempre. Tapos, syempre, yung karne, meron tayong laman-laman na may laman-laman. Yung laman lang ang kunin natin dyan. May konting buto kasi ito. So, tanggalin ko yan. Basta karne ng baka. Gusto natin may konti-konting taba para magbigay lasa. Ganun po yung pares. Okay? So, tuloy natin ang pagluto. Nandun na yun, nakasalang na yung tubig natin. So, timplahan na natin. Okay, now, hiwain natin ito, guys. Yung luya. Okay?
Ito na. Ilagay na natin ang sibuyas, luya, paminta, at laurel. Sibuyas. Luya. Tapos, takpan natin. Hintayin natin mga 2 hours. Ay, hintayin natin kumulo guys bago natin ilubog yung karne. Okay? So, hintayin na lang natin. Yung asin, konti lang guys ang ilagay nating asin kasi take note, lalagyan pa natin siya mamaya ng pangkulay na toyo, oyster sauce, at saka yung nor bouillon, yung kung wala kayo noon, nung powder, pwedeng bumili ng nor cube. Ay, tingnan natin kung kumulo na. Wait. Ayun, kumulo na guys. So, kumulo na. Ayan, kita nyo. Lagay na natin itong tatlong umbok ng mga frozen beef. Mas maganda yung frozen na ganyan na medyo matigas pa para sa ganun ay maganda yung texture ng karne. Ayan, pinagulat natin. Ginulat natin sa mainit na kumukulong tubig. Ayan. And then, hintayin natin. Mga 2 hours siguro yan lalambot na guys. Okay? Ayan, hinay-hinay lang naman ang pagpapalambot na guys. Kung meron na bang mga tanggalin natin itong mga dumi ng niluluto natin. Wala naman, malinis naman yung niluluto natin. Ayan, tanggalin lang na natin. Ayan yung sabaw. Ayan. Okay. Ayun, konti lang naman. Ayan, at naghiwa-hiwalay na. Tinignan ko eh. Ayan. See that? Lagyan na natin siya ng ito guys. Ito. One and a half. Ayan. 1.5 spoon of nor beef cubes. Ito naman sa akin ay powder. Kamunti kong makalimutan guys, kailangan din pala ang star anise. So, let us put star anise. One, two, maybe 4. Nilagyan siya ng ganyan. Okay. Para siya gumanga. Sarap.
Tapos ito guys ay iprito nating saglit, mga let's say 3 minutes para siya ay maging golden. Okay? Yan, after 2 hours na ganyan lang na, after 2 hours na slow cooking, ay tignan natin kung okay na ba, kung malambot na. Uy. Okay na guys, malambot na. Malambot na, pwede na. Ngayon ay lagyan na natin ng cornstarch, pero hindi ibig sabihin ganyan lang na cornstarch. Kailangan nilagay natin sa tubig dahil natuyo-tuyo na yung ating niluluto na bawasan yung kanyang tubig. I will show you. Ito guys, umunti na, umunti. So, pwede lang na dagdagan natin ng water without cornstarch, no? Kasi guys, ang mga utensils ko ito, hindi naman ito pang negosyo. So, kailangan yung bimili ng mga cups, yung mga disposable, and then yung mga disposable spoon and fork, and then kahit na yung kanilang inuman, kailangan plastic na kasi pandemic ngayon guys, ha. So ito lang ang idagdag natin mamaya pag nag-serve tayo. Papakita ko sa inyo guys. So ito na yon, ilagay natin yung cornstarch dito, halo lang natin. Uy, spill up. Tapos ihalo ka na rin yung toyo. Tansyahin nyo na lang. Kasi ito yung pampakulay niya guys. Huwag sobra dahil baka mamaya ay maalat, no? Kasi tandaan nyo, nilagyan natin ng beef cubes. So ngayon, ang kulang pa ay, okay guys, ito na, nilagyan ko na ng toyo at saka brown sugar. 1 tablespoon of brown sugar. Then, halo na natin. Ayan. Wow. Okay. Palaputin natin yan. Ayan. Ang lapot niya ay okay na. No? Pero para mas kaya-aya pa ang kanyang kulay, ay dagdagan pa natin ng konting-konting toyo. Yummy. Wow, sarap nito. Ang sarap guys. Wow, nakita mo yan? Oh, sarap nito guys. Okay. Sarap. At dahil ito ay pang negosyo, kailangan natin ito
yung Ajinomoto. Ajinomoto, you know? Betchin. Ayan. Umami. Pero kami guys, hindi kami kumakain ng ano, may betchin. But this time, I am putting because ito nga ay pang negosyo, no? So, dapat may betchin para sa ganun ay kabalik-balik yung inyong mga customers. Ayan na guys. Oh, nakita nyo na, malambot na at masarap. Okay? So, papakita ko na paano pag-serve. Pag kayo ay nag-serve sa mga customer nyo, paano pag-plating. Okay. Indisposable ha. Huwag nyong gayahin yung lagayan ko kasi wala po akong disposable. Gagamit lang tayo ng mga gamit namin dito sa kitchen. So, ito, gugupitin na natin yung laman at meron tayong bowl para dun sa sabaw mamaya. Diyan natin lalagay. Tapos, ganun lang, tantya-tantyahin nyo lang ang ilalagay nyo in every serve, no? Gayat-gayatin sana kung sa kutsilyo, pero ako, gunting na lang. Oh my God. Nagwawala yung aso ko sa labas kasi nakaamoy siya, guys. Gusto mong, ano, ito yung may taba-taba. Dapat kasi dito, pag nagluto kayo, halo yung laman at saka taba. Para sa ganun ay mas malasa, no? Para mas malasa yung karne. Bakit kaya ganun? Mas malasa yung may taba. Kaya masarap yung may taba. Kaya lagyan nyo rin ng taba. Pero kung yung mga customer nyo ang mga customer nyo ay mag-request na wag na lang yung may taba kasi syempre minsan ay baka problema nila yung sa health nila. Pag nag-request siya na ayaw daw niya ng taba dahil bawal sa kanya, pagbigyan na lang. Okay? And then this one, ay ilagay na natin dito. Ayan. Tapos, kuha tayo ng sabaw. Lagyan natin ng sabaw ito. Tapos, lagyan na natin ng sabaw. Uy. So, yum. Lagyan natin ng sabaw. Isang serve natin, for example, meron kayong scooper na ganito, ha? Pag nagtinda kaya, sinadya kong ganyan. Maybe 2.5 ang isang serve para makontento yung nasa sa inyo, nasa computation nyo kung tutubo ba kayo doon sa sukat nyo. Ha? So, ayan, nakuha na natin. Tapos, ayan, lagyan naman natin ngayon ng garlic. Fried garlic, yung golden brown. Ayan. And then, kung gusto naman ng spicy, maghanda rin kayo ng sili. Wala akong sili, so wala guys. Sa karinderya, meron talagang ginagawang sili. Ayan guys. Ayun na ang isang serving ng ating pares. Tapos, ito na yung kayang pares. Kaya nga pares, magkapares ang kanin at ulam. Ayan guys. Nakita nyo? Oh. So, sarap yan. Ang sarap ng pares na yan. Sarap niya guys. So, tikman natin. Halimbawa, ako na yung bumili at ito na yung kanin ko. Lagyan ko na yung kanin ko. Ganyan. Oh. Ganon. Ganun. Oh, subo natin. Ganun ang ito yung patok na patok at pinipilahan guys sa Manila na pagkain. Lalo pag maulan at gutom yung mga tao galing sa trabaho. Naku, pipilahan yan. Ang sarap kasi. My God, ang sarap guys. Ala, nauna na akong kumain at magtawag na rin ako. Ayan, mapaparami ako ng kain to. Yung crunchiness ng green onion, tapos yung bango ng garlic na prito, ang sarap. So, ayan ang pares guys. Pares sila, kanin at beef. Okay?
Bye-bye! Sana magnegosyo yung mga gustong magnegosyo. Ito ay very good idea at talagang hindi ka magkakamali. Maraming may gusto nito. Okay? Pero ang gagamitin mo lang na mga utensils ay yung bumili ka ng disposable. Huwag na yung mga ganito, hugasan pa. 'Di ba? At saka ngayon pandemic, ayaw natin na magkahawa-hawa. Okay? So, sana ay nakabigay ako ng information about cooking na naman, na pang negosyo, ito pang kabuhayan para sa atin guys. Ako'y tumutulong, trying to help dun sa mga gustong magnegosyo. This is a good idea. Okay? Bye-bye! See you on the next video. God bless! Stay safe! Love you all!